So, what's up guys? So, nagbabalik po ulit. So, may gagawin ulit tayong DIY para sa basic maintenance ng project car natin. Yun. So, ang gagawin natin ngayon is magpapalit tayo ng coolant para sa radiator natin. Medyo matagal na rin siya, napapansin ko kasi na yung coolant niya is medyo madumi na. And since hindi naman 100% coolant yon, parang mas lamang na ata yung tubig dun eh. So ngayon papalitan natin. So yun nga guys, no, so magpapalit tayo ng coolant. And eto, may binili akong yan, coolant siya. So Pro 99, so in order ko lang siya sa Shopee. So isa nito is 2 liters. Yan. Bale, bago ko papalitan yan, so ang gagawin ko, pa-flush ko muna yung luma, and then bale lilinisin ko yung loob. So gagamit tayo ng distilled na tubig. Yan. So ang gagawin ko is de-drain ko. Tapos isasalpa ko muna tong distilled, papaandarin ko mga 10 to 15 minutes, and then i-drain uli. So para malinis yung loob niya, loob ng cooling system natin. Saka natin kapag malinis na, eto na ilalagay natin. And at the end, so tuturo ko rin sa inyo kung paano mag-bleed ng coolant ng radiator. Yun, so para mawala yung mga bubbles or air niya sa loob. So tara guys. Ayun guys, so na-drain na natin yung lumang coolant. Bale, tapos pinalitan natin ng distilled. So i-on natin.
So paanda rin natin ng mga 10 to 15 minutes para lang malinis yung loob, mag-circulate. So dinrain natin yung luma, and then pinalitan ko ng distilled para malinis yung loob, and then i-drain ulit natin yon. Tapos titignan natin kung may mga dumi pa sa loob. Kapag madumi pa, and then ulitin natin yung procedure. So magsasalin ulit tayo ng distilled, and then i-drain ulit natin hanggang sa malinis. Ipapalit na natin yung coolant, and then magbi-bleed na tayo. Yun, so napakainit dito, wala kasing garahe eh. So ayun guys, so inintay na lang natin. After pala nung circulation ng water, so patayin natin. So ano muna natin, so maghintay muna tayo ng mga siguro isa't kalahating oras, kasi nga mainit yung tubig. So kapag dinrain nyo, baka mapasok kayo. So it's much better na kapag dinrain nyo is hindi na mainit yung tubig. So babalikan natin siya. Patayin na natin yung makina. So mga 10 minutes nang nakalipas. So i-cool down lang natin siguro. Babalikan natin ng mga after 1 hour. So ito yung nakuhang lumang coolant. Ayan o. So wala namang mga debris. Bale siguro malinis na rin. Pero luma na rin. Hindi kasi to purong coolant. Kasi purong coolant. So puro tubig na rin yan eh. So papalitan natin ng mas maanong coolant. Ayan. Ayan, ito rin palang reservoir. So ayan, so lilinisin natin to. Kasi nga ayan kaya nagsabi akong papalitan natin kasi madumi yung loob. Dito na pupunta sa reservoir yung So lilinisin lang natin yan. Ayan, kitang kita ito yung dumi. 2 hours later. Ayan guys, so nasalin na natin napuno na natin ng coolant yung radiator. Bale ganito ang pag-bleed. So ito, nilagyan ko to ng distilled. So okay lang, mahahaluan natin ng distilled yung coolant. So ito ilalagay natin sa ibabaw ng radiator. So bale para lumabas yung mga hangin sa taas. Bale mag-circulate yan, and then ganun lang. So hayaan lang natin magbukas yung thermostat ng 3 beses. Ayun, para masigurado natin na wala nang
hangin sa loob ng cooling system natin. Yun. So makikita nyo naman kung paano. So ito. Tapos na natin i-bleed. Bali ang ginawa ko, so sabi ko nga tinanggal natin yung hangin ng cooling system. So ganun, hinintay natin mag-engage yung thermostat. Bali hinintay kong mag-engage ng 3 beses. So paano nyo malalaman na nag-engage na nga? So kapag nare-reach niya kasing normal temperature niyan, so katulad na sa akin, so ayan na yung normal temperature niyan, magbubukas yung thermostat niyan, which means yung fan ng radiator mag-open. So aandar yon, and then magsasara uli. So bale 3 beses kong hintay na mag-open yung radiator fan yun. So ayun na, so na-bleed na natin ng maayos, and then monitor na lang natin kung tataas yung temperature. Ayun, kapag magbi-bleed nga pala kayo, tanggalin nyo yung hose na nakakabit sa reservoir. So nakita nyo kung nahagip ng mata nyo yung ginawa ko doon sa reservoir. So inangat ko lang yung hose nya. Natin to, try natin kung wala magiging problema. So ayun, yung natirang coolant dun sa hose sa bote ng coke na ginamit ko. So ayun, nilagay ko na siya sa reservoir. So ayun na, so may sobra pa. Ayun, so testingin na natin to. A few moments later. Yun, so guys, naiikot na natin. So nai-testing na nga natin. So wala namang problema, and okay naman yung temperature niya, kasi kapag nagbubukas yung thermostat, nagpapalit ng coolant sa radiator, bumababa naman siya. So wala namang problema. Ayun, so isa kasi yan sa mga reason ng mga overheating ng mga Honda, yung mga lumang sasakyan. So isa yan sa dapat nyong tutukan, yung pag-overheat. So isa yan sa way para malaman kung okay ba yung cooling system mo, kung na-bleed nga ba siya na maayos. Kasi kapag nag-overheat yan, malamang may hangin yan sa loob ng cooling system mo. So ayun guys, so thank you sa panonood ulit. So sana may naitulong ako sa inyo. So isa na naman tong DIY sa ating project car. So ayun guys, so thank you, salamat.